Paano itago ang message natin sa Messenger na kahit mag-message siya ay hindi lalabas sa inbox ng iyong Messenger. Ibig sabihin kahit may manghiram ng iyong cellphone at nakabukas ang iyong Messenger ay hindi niya ito mababasa. Bagay ito sa mga taong may tinatagong sekreto na ka-chat. Una ay kailangan natin pumunta ng Messenger apps. Ayan, kung nasa Messenger na tayo, dito sa baba makikita natin dito yung menu at pinutin lang to. Then pinutin lang tong settings. Then pinutin lang tong privacy and safety. Then dito sa baba makikita natin dito yung restricted accounts at pindutin lang to. Then pindutin lang tong add. Then dito sa search bar type lang natin yung pangalan na gusto nating itago yung message niya. Halimbawa Brian Sides. Ayan, then restrict Brian. Ayan, nakalagay na siya sa restricted account. So yung message niya dito mo rin makikita. Ayan. So kung hindi mo na itatago yung message niya, ang gagawin mo lang ay i-open yung message niya. Ayan, then pindutin lang tong unrestrict.